Kakilala mo ba ang iyong tunay na kalaban? Baka ang hindi mo pagkakilala sa kanya ay siya pang maging dahilan ng iyong pagkatalo laban sa kanya. Tara, samahan mo akong kilalanin pang mabuti kung sino nga itong kalaban natin. 10 bagay tungkol kay Satanas na marahil ay hindi mo pa alam. It's another interesting topic. Tara, alamin natin. Number 1. He was the anointed cherub. Kung di pa natin nalalaman, si Satanas ay anointed cherub. Mababasa natin ito sa Ezekiel chapter 28 verse 14. Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Ayon sa Easton's Bible Dictionary, ang kahulugan ng cherub or cherubim sa plural form nito, they were intended to represent spiritual existences in immediate contact with Jehovah. Some have regarded them as symbolical of the chief ruling power by which God carries on His operations in providence. Ayon naman kay Alban Douglas sa kanyang librong 100 Bible Lessons, Satan was the anointed cherub, perhaps the chiefest, highest angel. Dahil nga si Satanas ay dating cherub, nung hindi pa siya tinatapon sa lupa, masasabi natin na siya ay may mataas na panunungkulan. Kaya nga, meron din siyang mga tagasunod na demons na dati ring mga anghel nung sila ay hindi pa nakapagsabuatan kay Satanas at kasamang hinulong mula sa langit. Mababasa natin ito sa Jude 6. And the angels which kept not the first estate, but left their own habitation, he had to serve in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. At ang mga anghel na ito ang siyang tumutukso sa atin palagi. Sila ang mga kalaban natin na hindi nakikita. Mababasa natin ito sa Ephesians chapter 6 verse 12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Pinapaniwalaan din ng si Satan dahil nga siya ay cherub at may mataas na katungkulan. Siya rin ay inatasan ng Diyos na mamahala sa kanyang creation. Ito nga ay ang planet Earth. Pinamahalaan ni Satan ito at ganoon din ang mga bagay na may buhay na nilikha ng Diyos sa mundo. Sa pagganap niya ng kanyang tungkulin dito, marahil lagi siya nagpapaikot-ikot at nagmamasid sa pinagkatiwala sa kanya ng Diyos. Kaya nga masasabi rin natin na dahil sa taas na pinangahawakan ni Satan na posisyon, nasumpungan sa kanyang puso ang pagnanasa sa magandang creation ng Diyos. Number 2. He was musical. Ang ating kalaban na si Satanas ay hindi maitatanging mahusay sa music. Siya ay bihasa sa mga music instruments. Mababasa natin to sa Ezekiel chapter 28 verse 13. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Ayon sa learnthebible.org, ang kahulugan ng tabrets and pipes. Tabrets are small drums like those used to beat out timing for a pipe player. Pipes probably refer to tubes used to produce tones by blowing air through them as in an organ. This shows us that the devil had the makings of percussion instruments and wind instruments built into his very being. Ang musika ay bahagi sa ating mga pagsamba. Nagpupuri tayo gamit ang mga awiting may papuri at pasasalamat. Inaawitan at tinutugtugan natin ang Panginoon Diyos upang siya ay papurihan at pakilain. Ngunit dahil nga si Satanas ay may kausayan din sa musika, ginagamit din niya ito upang dayain ang damdamin ng mga tao. Nalalaman natin na ang musika ay malaki ang naidudulot sa emosyon ng tao. Sa tuwing tayo ay nakakapakinig ng mga awitin, nakakapaghatid ito sa ating damdamin ng saya o lungkot. Siyempre, depende sa genre ng kanta. Sa pagmamanipula ni Satanas sa puso ng tao gamit ang musika, mas ginagawa niyang mas matimbang ang mga ito kaysa sa purong mensahe ng salita ng Diyos. Kaya nga, nagsulputan din ang iba't ibang uri ng tugtugin. Alam natin na napakalaki na nagiging impluwensya nito, lalo na sa mga kabataan. Kakatakot nga ang mga awitin ay madalas ding nagiging ugat ng pagpapakamatay. Dahil ang binabanatan ni Satanas ay ang damdamin ng tao. Ginagatungan niya ito gamit ang musika.
Mahusay si Satanas sa music, ngunit mas mahusay ang Diyos na siyang author nito. Mabuti ang music dahil nga mula sa Diyos ito. Gamitin natin ito na may puso at talino upang makapagbigay lugod sa Panginoong Diyos. Number 3. He was full of wisdom and perfect in beauty. Marahil ang alam nating itsura ni Satanas ay nakakatakot. Namumula ang mga mata, may pangil o matutulis na ngipin, may mga sungay at may buntot. Ngunit kabaliktaran nito ng mga bagay na alam natin patungkol kay Satanas. Ayon sa Ezekiel chapter 28 verse 12, Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus, and say unto him, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. Kaya nga, sa pagiging full of wisdom and perfect in beauty, naging dahilan ito kaya tumaas ang kanyang puso. Mababasa nga natin ito sa Ezekiel 28 verse 17. Thine heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee. Si Satanas ay hindi nakakatakot ang itsura. Hindi rin matatawaran ang kanyang talino. Base sa talatang nabasa natin, siya ay full of wisdom at perfect in beauty. Kung nabasa natin sa Genesis ang pagtukso niya sa ating ninunong si Eva, makikita natin dito ang matalino at perfect beauty na si Satanas. Ang pagiging matalino at tuso niya ang kanyang ginamit upang dayain si Eva. At obviously, hindi nakakatakot ang nilalang ang nakaharap at nakausap dito ni Eva, kundi isang nilalang na perfect in beauty. Siyempre, hindi ka naman siguro matutukso sa isang nilalang na sa simula pa lang ay natatakot ka na. Ang ahas na ginamit ni Satanas ay hindi rin nakakatakot na ahas tulad ng ahas na kinakatakutan natin ngayon. Sa Ezekiel 28 verse 13, mababasa natin, Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering, the sardius, topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Ang Satanas na ito ay hindi biro sa kanyang kasuotan dahil siya ay nabibihisa ng mamahalin at mahalagang bato. Makikita natin na napakaganda na kalagayan dati ni Satanas nung hindi pa nasusumpungan sa kanya ang kasalanan. Siya ay mahusay sa maraming bagay, kaya nga lang naging sanhi ito ng kanyang kapalaluan. Sa Ezekiel chapter 28 verse 15, Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. Matalino si Satanas kaya nga ang dali niyang dayain ang isip at puso ng mga tao. Perfect in beauty siya kaya nakikita sa kanya ang madayang kagandahan na sa tingin natin ay liwanag, yung pala ay kadiliman. Na alam natin ay katotohanan, yung pala ay kasinungalingan. Number 4. He was called Lucifer. Sa Isaiah chapter 14 verse 12, mababasa natin, How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? At ayon sa BehindTheName.com, ang kahulugan ng salitang Lucifer ay bringing light, derived from Latin lux, light, and fear to bring. Si Satanas na noon ay Lucifer ang pangalan. Siya nga noon ay light bringer, ayon na rin sa talatang nabasa natin. Noong itaglay ni Satanas ang titulong ito, ngunit dahil nga sa kanyang pagiging palalo, ang Son of the Morning na kahulugan ng Lucifer ay naging Satanas na ang kahulugan naman ay destroyer, murderer, liar at adversary. Mababasa nga natin ito sa 1 Peter chapter 5 verse 8. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour. Ang Lucifer na ito dahil sa kanyang magandang kalagayan na malaunan nga ay naging dahilan ng pagtaas ng kanyang puso. Nagtulak ito kay Lucifer na magdais na maging kapantay ng Diyos. Mababasa natin ito sa Isaiah chapter 14 verses 13-14. For thou hast said in thy heart, I will ascend into heaven.
I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Ngunit nababatid natin na walang sino man ang makakapantay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang pagnanais na ito ni Lucifer na maging kapantay ng Diyos ang nagtapon sa kanya pababa sa walang hanggang kaparusahan. Yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. Number 5. Still has a limited access to heaven. Alam natin na itinapon si Satanas sa impyerno at dito nga ang magiging permanenteng lugar para sa kanya. Tinapon siya mula sa langit nung siya ay nagrebelde. Ngunit alam ba ninyo na hanggang ngayon ay may access pa din si Satanas sa langit? Hindi nga lang tulad ng dati na nasa langit pa siya. Sa tagpo ng si Job ay inaakusahan ni Satanas. Dito rin sa tagpong ito nag-usap ang Panginoon Diyos at si Satanas patungkol kay Job. Mababasa natin sa Job chapter 1 verses 6 and 7. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord, and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Sa talatang ating binasa, makikita natin na si Satanas ay nagpaparuot pa rito sa lupa at nagpapamanhik panaog. Pinapakita ng talatang ito na may limited access pa si Satanas sa langit. At magagawa lang ni Satanas ito hanggang sa katuparan ng Revelation chapter 12 verse 10. And I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation, and strength, and the kingdom of our God, and the power of His Christ. For the accusers of our brethren is cast down, which accuse them before our God day and night.